a very, very brief introduction as to what it is we are going to be doing. Television production, and again, I will say this over and over again, it's never been done before. It's never been done before that we are going to be looking all over the country for studios, for editors, for graphics artists, illustrators, teacher broadcasters, directors, executive producers, and associate producers to come together, especially during this pandemic where it's so hard to communicate, where it's so hard to be able to coordinate, where it's so difficult when it comes to, as Director Abanil mentioned a while ago, the logistical challenges that we are facing right now. So again, bear with us. We prepared several videos so that you can make an informed decision. If you still do want to be part of DepEd TV, this is a project, and Yusek Alain will mention this later on, I am very sure. This is a long-term project. This is not just for the pandemic. The DepEd TV project is envisioned to be a permanent staple on television, so that the learners will continuously have new lessons each and every day while there are classes. And this is something that has always been a dream of the Department of Education, to have a television channel dedicated solely to education. And it's not just TV, also radio will be having their own dedicated stations on the airwaves. So also we are looking for teacher broadcasters who are adept or who have a talent in radio as well, because that's another mode of teaching that we're going to be tackling. Now, after basic terminologies, really what we want to look at now is, what do you have? Look around your environment and try to see if what you have is something that we can build upon. Improve upon. Video is basically called Ideal Environments. Hi po mga teachers! Importante ang pagpili ng lugar kung saan nyo kukunan ang inyong gagawing content. Kaya, maglilista po tayo ng ilang mga requirements at magbibigay tayo ng mga tips na makakatulong sa inyo sa pagpili ng lugar na gagawin nating content production area. Siguraduhin po natin na tahimik ang pipiliing lugar kung saan kayo mag-shoot ng inyong content. Lumayo sa mga may ingay na kwarto kung saan malakas ang ng mga alagang aso, may ingay at makukulit ang mga bata, o di kaya may ugong ng dumadaan ng mga sasakyan katulad ng tricycle o di kaya ng jeep. Mas maiintindihan ng mga students po ninyo kung klaro at hindi maingay ang audio habang pinapanood ang inyong mga television lecture. Strong broadband or fiber internet connection. Importante na malakas at stable ang internet sa inyong pipiliing content production area. Ito dahil kailangan ninyong isubmit ang mga ginawa ninyong content gamit ang internet. Ang aming recommended minimum upload and download speed ay 5 Mbps. Mas mabilis na internet speed, mas maganda. Para po malaman ang speed ng inyong internet, pumunta lang sa www.speedtest.com at pindutin ninyo ang Go. Diyan yung makikita ang upload speeds and download speeds ng inyong internet. Tandaan na mas stable ang wired internet connection kumpara sa wireless internet connection or Wi-Fi. Kaya, ang aming recommendation, gumamit ng Ethernet or LAN cable sa inyong content production area. Clean and organized. Siguraduhin malinis at clutter-free ang lugar ng mga content. Ito dahil may tendency na ma-distract ang mga estudyante kapag magulo at makalat ang background ninyo na nakikita nila sa telebisyon. Kapag clean and organized ang studio or set, mas nakakapag-focus ang mga estudyante sa pakikinig at panonood sa nagsasalita on their screens.
Well-lit space. Siguraduhin hindi madilim ang area na inyong pipiliin. We suggest na ilagay ang inyong content production area malapit sa bintana kung saan pumapasok ang natural na ilaw mula sa araw. Ito'y para may natural source of light ka habang kinukunan ang inyong content. Kung may extra budget ka o di kaya makakahiram, pwede din naman gumamit ng artificial source of light katulad ng nauusong mga ring lights gaya nito. Plain white wall. Para sa mga baguhang content creator, we suggest na gumamit muna ng plain white wall bilang background sa inyong video. Mura na, madali pa dahil halos lahat ng bahay, opisina o paaralan ay meron nito. Siyempre mas maganda pa rin na kung ang background location mo ay naaayon sa subject na itinuturo mo. Halimbawa, maaari kang mag-shoot ng content sa science laboratory kung chemistry teacher ka or sa inyong hardin kung biology naman ang inyong tinuturo. Enough space to move around. Make sure po na maluwag o may sapat na space ka para makagalaw while filming. Importante ito lalo na kung gagamit ka ng mga visual aids or props sa iyong television lecture. May sapat na saksakan ng kuryente dahil gagamit ka ng mga electronic gadgets tulad ng cellphone, laptop, tablet, mga camera at mga ilaw sa paggawa ng inyong mga content. Make sure na may sapat na power outlet po tayo sa pipiliing content production area. Ang location naman natin, dry and indoor. Siguraduhin tuyo at nasa loob ng bahay o opisina ang pipiliing lugar na gagawing content production area. Ito'y para maging ligtas at hindi mabasa o masira ang mga electronic devices na gagamitin ninyo sa paggawa ng mga content. Ngayong alam niyo na ang mga tips at requirements sa tamang pagpili ng lugar na gagawing content production area. Pwede niyo nang simulan ang paghahanap ng kwarto o di kaya sulok sa inyong bahay, opisina o paaralan para sa inyong makeshift television studio. Good luck sa mga teachers!